sa gabing ito at sa magang ito kung nasaan man tayo. We open this webinar by prayer. Okay, we pray. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito. Salamat o God sa mga biyaya, sa mga pagpapala na bibigay mo sa bawat isa, Panginoon. Lord, ang mga kapatid namin na nandito, Panginoon, na makinig ng webinar o God sa gabing ito about sa MO, Panginoon. Lord, dalangin ko na i-open mo po ang kanilang mga puso, isipan o God upang mapakinggan nila at na may sa puso ang mga sasabihin ng aming speaker sa gabing ito, Panginoon, at makapagbigay sa kanila, makapagbigay sa bawat isa, Panginoon, ng kalinawagan, Panginoon. Lord, salamat at ikaw na po ang bahala sa bawat isa. At i-bless mo ang aming speaker sa gabing ito at bigyan mo po siya, Panginoon, ng heavenly knowledge, wisdom, Panginoon, upang may paliwanag niya ng maayos at kaaya-ayang ang presentation sa gabing ito, Panginoon. Ikaw na pong bahala at i-bless mo po ang bawat isa. Ito ang aming sampung dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 And now to introduce our speaker, tawagin natin ang isa pang marketing director, ang kuya ni acting speaker, si Kuya Jemark Labajo. Okay, good evening po sa lahat, our distinguished guests and IMG members. So good evening po. So I will introduce our speakers tonight. She's my young sister, and she's been graduated of vocational course of IT, 2 years course, and she is also a graduate of a practical nurse, and now she's staying in United Kingdom around 10 years above. I think she's staying now 10 years in United Kingdom, and she has 2 children, 1 boy and 1 girl, and 1 husband. I will introduce to you my younger sister. She's been very passionate to teach the Filipino people regarding for the financial solid foundation of IMG. It is a mission of IMG to teach Filipino family to reach the financial freedom or financial independence in the future. So that is the goal of my sister, and it is his passion to teach the people. So without further ado, I will introduce my younger sister, Grace Marie Labajo Regpala. Yan. Thank you, Kuya. Thank you sa asawa ko po na si Maui. And I welcome once again sa lahat sa atin dito. If we are new or old in our webinar, you are always welcome. We are always welcome. And I am so pleased and very happy and blessed that we are here once again. And I'm in front of your monitor right now to tackle and discuss and share the mission of IMG. So, alam niyo po, sa buhay po natin, we've been working so hard right after we graduated from our courses or professions. And then, one thing that I remembered from Sir Juwen during the Leaders Call is sinasabi niya, there's 3 kinds of people that he believes in life. One of those is, you love your work, but you hate your pay. The other one is, you love your pay, but you hate your work. The third one is you hate your pay and you hate your work. However, I'm going to add one more kind of person. That is, you love your work and you love your pay. But the problem is, you don't know how to save, you don't know how to invest. And it ends up, nauubos yung mga kinikita mo. So, if you are one of those tonight na andito sa ating webinar, if you are one of our participants, then welcome, kasi ang pag-uusapan po din sa hapon ito or sa gabing ito is something very beneficial, something very important and crucial na kailangang maintindihan natin, kailangang malaman natin. And this is the right information that we should always have ever since na unfortunately hindi natin ito na nalaman or hindi natin ito napag-aralan sa ating mga schools before. But
to the Lord that now it is freely available and hindi madamot ang kumpanya ng IMG para i-share ito sa ating lahat. So welcome once again, and I hope and I'm looking forward na marami po tayong matutunan all throughout this webinar, and I'm very excited dahil to be part of IMG of the team is something that that is very important to me, very valuable to me, kasi to share and to educate people is a huge challenge. It's a big responsibility wherein kailangan kong ako mismo is ginagawa ko yung sinasabi ko. And thank be to God kasi mahirap man siya gawin, but then I make sure to it na sinasama namin na siya ngayon sa sistema ng aming buhay. And though ngayon is mabagal pa ang proseso, but we know for sure that one day we will get to the result that we are looking for. So I hope ganun din po tayong lahat. So welcome once again sa ating webinar in IMG or International Marketing Group. So today we're going to discuss about financial literacies, more on basic foundations on building our solid financial foundation. So be part of our IMG's Global Financial Literacy campaign. So at the moment, we're having this campaign to fully educate Filipino families all over the world, wherever they're in the Philippines or outside the Philippines, wherever you are in the world. It is our responsibility, it is a selfless responsibility to share to the people, to these people, regarding financial literacy, para po mabawasan na natin yung financial ignorance, and para po mas magkaroon ng improvement or paglago ang buhay ng mga tao sa buong mundo, especially sa mga Pilipino. So that's why we're having this campaign of 30 million by 2030. So at the moment we reached somehow around 1.9 million na in the process. So malayo-layo pa tayo sa ating target. However, naniniwala po kaming lahat dito sa IMG na it is not possible as long as hindi po tayo titigil, as long as hindi po tayo hihinto. Kasi naniniwala tayo that knowledge is power. There is power in knowledge. Kasi pag mas marami kang kaalaman, mas marami kang pwede gawin. 30 million Filipino families by year 2030 all over the world with a financial education that will empower them to have better future. Kasi naniniwala din tayo na if we are more knowledgeable regarding these areas in our life, we can set a goal, we can plan ahead for our future. Para po mas maganda ang ating pag-retire, mas hindi tayo maghihirap in times na dumating sa point na we're no longer able to work or be productive or wala na tayong mga active income. So ngayon pa lang, habang kaya pa natin, habang nagtatrabaho pa tayo, habang malakas pa tayo at we are still able to do something for our future, then let's start it now. So, habang kaya pa natin. So we have the mission, the vision, and also what is the belief of the company. Our mission is to help every family achieve financial freedom. And we always have this banner in the company that no families should be left behind. Kasi bakit? Dahil ang ating pamilya ay isa yun sa mga pinaka-importanting mga tao sa ating buhay. Now, if dumating sa point ng buhay mo na uunlad ka or magpo-progress ka, ano mo ba sa sarili mo? Matitake mo ba sa sarili mo o sa natin na makita silang hirap tapos ikaw is umuunlad? Hindi po ganun, di ba? Kasi kung tunay mong mahal ang iyong pamilya, sila yung unang-unang taong gusto mong sharean ng mga blessings. Sila yung unang taong gusto mong maging masaya kung ano yung kasayahan na meron ka. Gusto mo silang maging contented kung saan ka kontento. So in this mission, we focus first in our family before we can share it to others. So kasi we were always having this quotation that we shouldn't just give fish to the person but teach them how to fish. Ganun din po sa ating pamilya, turuan natin sila paano yung tamang pag-iimpok, tamang pagsisave at tamang palaguin o paraan na palaguin yung kanilang mga kinikita para balang araw they will be less of our responsibility. Kasi bakit?
Kasi magiging confident na sila, meron na silang mas able na sila to produce for their own. So sa ating mga Pilipino, we always have this compassion kasi sa ating mga pamilya, and kahit minsan pagod na tayo, kahit minsan masyado na mabigat yung responsibilidad natin towards our family, ginagawa pa rin natin ito. Para po ma-lessen ang mga responsibilidad na yan, turuan po natin ang ating mga pamilya. And not just our family, teach everybody that you know, everyone that surrounds you, and even to your cold market or anyone, if you're doing social media, then ipagkalat po natin ang mission ng IMG kasi there's nothing wrong with the mission. It is very noble. It is a very good mission para malaman ng tao. And what is the vision of the company? It is to build a new financial industry. Bakit po natin sinasabi na to build new financial industry? Kasi po sa IMG, we are doing do-it-yourself. So whatever kinds of financial industry needs mo, in terms of finances, ang ginagawa ng IMG is mas madali na siya para sa atin. Ibig sabihin, let's say for example, if you want to invest sa ating mga real estate sa Pilipinas, which I'm pretty sure most of us are very keen of doing such kind of investment. So ang ginagawa ng IMG is hindi mo na kailangan ng broker para ka makapag-invest sa isang real estate. Kundi ikaw mismo, you can go straight sa company and invest real estate that you want. So that is just as one classic example. And in this company as well, we have a proper etiquette to do it right. Do the business right, do the system right, and you will be okay all the way. And of course, do it with pride. Bakit po? Kung may bagay kang sinishare sa tao, importante na may pride ka, importante na ipinagmamalaki mo ito. Kasi nakikita ito ng tao. Once na ipinagmamalaki mo ito, then for sure yung taong yun, maniniwala sa ino-offer mo, maniniwala sa sinasabi mo, or sa tinuturo mo sa kanya, di ba? So when we share the mission, lagi po nating tandaan na ang mission na ito ay napakahalagang malaman ng tao. Kaya let's share this with pride. And what is our belief? Bakit ito ang paniniwala natin? Kasi marami pong tao sa Pilipinas, kahit tayo man po sa ating mga sarili, we are financially struggling one way or another in our life. And the reason why, because we lack of financial education or financial information. Ano ba yung mga tamang informasyon patungkol sa tamang pagsisave, patungkol sa tamang pag-i-invest, or saan ba ako pwedeng mag-invest, or ano ba yung mga platforms or mga vehicles na pwede kong puntahan or gamitin para mapalago yung aking pera, or what are the things na pwede kong gawin para ma-increase yung aking cash flows. Diba? So ano ba yung mga negative and mga positive attributes ko na meron ako in my financial life na nakakasira para umunlad ako or magkaroon ako ng financial freedom in the future. So these are the things in this webinar or in the mission of the company that we believe na kailangan malaman ng bawat isang mamamayan sa Pilipinas. Okay? So who are we? Sino po ba si International Marketing Group? Well, if you want to check the actual place na sa 9th floor of King's Court building lang siya ng 1 Chinorosis Avenue, Makati City. Okay? So we have branches all over the world. So in the Philippines, we have in the World Center, meron tayo sa Cebu, meron tayo sa Davao, sa CDO, and internationally, we have Dubai, Singapore, Hong Kong, Macau, and Europe. So IMG has been established since 2002. So nasa 18 years na si IMG in the business, okay? So IMG is one of the biggest and fastest growing financial services companies in the Philippines today. So sobra talagang nag-boom, sobrang lumaki ang IMG in the Philippines, not just in the Philippines but worldwide. Kasi bakit po worldwide? Dahil kahit isang Pilipino na merong na IMG member, kahit saan mo siya sulok ng mundo, is it already known as an outlet of IMG. So, mag-isip kayo ng bansa sa buong mundo na merong IMG, then that is already an IMG outlet. So, ganyan po siya, lumalaki talaga ang IMG, yung International Marketing Group natin. So, and then,
that's a very good asset sa company kasi makikita natin na once lumalaki yung company, doon mo makikita na the company is doing something good, something great. Bakit siya tinatangkilik ng tao? Bakit siya binibigyan ng trust ng tao? And of course, IMG assess people who want to help themselves achieve financial security through financial education and building solid financial foundation. So basically, IMG since an education company, a financial education company, then it will always assess people para magkaroon ng financial security and para ma-build yung kanilang mga financial foundation all throughout their life, all throughout their horizon ng buhay nila. So, yun po ang kagandahan ng IMG kasi hindi ka talaga niya bibitawan hanggat sa hindi ka magpapabitaw. So, as long as you will just focus yourself on the mission, focus yourself sa mga financial goals mo and maximize, utilize IMG that can offer you or offer us, then I'm pretty sure one day in our life, makikita po natin yung result. Okay? And also IMG have established partnerships with the biggest companies in the financial industry. And later on, you will see who are these financial partners ng ating company. So hindi lang po ito mga chuging company or yung mga fly-by-night na mga companies or yung mga companies na mga mushroom, lulubog, lilitaw, kundi ito yung mga established companies who are in the business for so many years. So there you can see that IMG, hindi siya pipitsugang company na nagbibigay ng trust sa mga companies na malulugi sila or vice versa. Yung mga kumpanyang ito hindi nagbibigay ng trust sa IMG para makipag-partner kung alam nila na ang IMG ay hindi legitimate. Okay? So that's the great thing to know about IMG. Now, in our life, there's so many challenges, so a challenging future, and it is always ahead of us. Alam natin na maraming mga uncertainties sa buhay natin habang nabubuhay tayo, habang kausog ang panahon, ang taon, maraming mga uncertainties, mga crisis, problema, mga challenges, lalo na ito ngayon, pandemic, and who knows, in time to come, after itong pandemic nito, may mga susunod pang mga catastrophe na mangyayari. Nobody knows. So, importante na ngayon pa lamang is pinaghahandaan na natin ito. Like itong pandemic, it is really an eye-opener sa marami sa atin. Like me personally, nitong May ko lang talaga fully naintindihan ang IMG, though it's been introduced to me more than a year ago. Pero nung mga panahon na yun, hindi ko siya pinansin, binaliwala ko siya. Hindi ko nga chinek yung website na sinend sa akin eh. But during May, during the lockdown, doon ako nagkaroon ng parang nagkaroon ng flashlight sa akin na anong ginagawa ko. Is there anything that I can do? Kasi nung time na yun, nawalan ako ng trabaho kasi nag-stop lahat. Nagtatambay lang kami sa bahay. There's nothing we can do apart from nag-garden ako. Kasi yun ang ginawa kong libangan, which is a good thing na nangyari rin yun, di ba? And however, during the lockdown, doon talaga nakita ko yung importansya na magkaroon ka ng proper savings, na magkaroon ka ng proper emergency fund. Kasi pag dumating yung mga time ng ganito pandemic or mawalan ka ng trabaho, saan ka dudukot ng pera? So, pag dumating yung mga point na yan, saan ka tatakbo? Ano ang gagawin mo? So, there's so many things that will happen ahead of us na hindi po natin alam. Kaya importante na at the moment, ngayon pa lang, pinaghahandaan na natin ito. Para pag dumating yung mga panahon yun, handa ka na, alam mo na ang gagawin mo, and hindi ka matitinag, hindi ka mangangamba. And there are 4 major areas in the country, in the Philippines, or even all over the world, na hinaharap ng mga tao. And one of these are uncertain labor market. Let's say, for example, automation and powerful software continue to replace and more workers ang nawawala ng trabaho. So manufacturing jobs are moving overseas to cut costs. Yun ang nangyayari sa atin sa Pilipinas. Maraming mga manufacturing companies ang nagsasara kasi dinadala na sa China ang company para makalesen ng mga cost nila or yung mga pangsahod. Kasi bakit sa China? Dahil doon is high-tech na, doon is machine lang, kaya nang gawin lahat.
Sa Pilipinas, lalo na ngayon, recession, hindi na sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So talagang uncertain yung mga trabaho natin. Sabihin man natin na hinire tayo ngayon, malay mo bukas matatanggal ka dahil recession or dahil wala nang ipapasahod sa'yo yung amo mo or yung employer mo. So what will you do if mangyari yan? Handa na ba tayo? Handa ka na ba? Diba? And what is the second one? The second is low savings and high debts. So napakababa ng ating mga savings yet napakataas ang ating mga utang. Bakit po? It's a major impact in retirement that leads to work even beyond retirement age in order to survive. Ito yung mga nangyayari sa atin sa Pilipinas, marami sa ating mga matatanda or yung ating mga magulang or ating mga nanay at lolo or anyone that we know na even beyond their retirement age, beyond 65 years old, they're still striving to work hard para lang makasurvive, para lang may makain. Bakit? Kasi during the younger years or in their lifetime, hindi nila nalaman ang tamang pag-i-invest, ang tamang pagsisave. And which is now, we are so blessed that we are here. And nawa ay hindi po natin ito ibaliwalain. Nawa ay i-embrace natin ito sa ating mga buhay, sa ating sistema, sa ating buhay. Ipasok po natin ito sa ating sistema na gawin po natin ito. Let's do something. Let's act. Let's execute something para maiwasan natin na mangyari sa atin ito. Kasi sa Pilipinas, 2% lang po ang independent sila. Ibig sabihin, 2% lang sa mga elderly sa atin sa Pilipinas na financial independent sila. Hindi sila problema sa pera. And the rest of that is namumroblema sa pera or yung pera sa kanila is malaking kawalan. Diba? So if we don't want to be part of that 98%, then better yet, ngayon pa lang po pinaghahandaan natin ito, lalo na kung ikaw ay bata pa. However, kung tayo ay nasa kalagitnaan na ng ating mga edad, then we can still do something. We need to work harder to attain that kind of lifestyle in the future na hindi tayo naghihirap. And what is the third one? High cost of education. So kung tayo ay may pamilya, may mga anak na mag-aaral pala ng kolehiyo, like in the Philippines, kahit nga mga preschool, di ba, nagbabayad na ng mga tuition fees, how much more if they reach into the college or in their universities, gaano na lang kalaki ang paglubo ng babayaran, di ba? So kung ngayon pa lang, ikaw ay magulang, hindi ka naghahanda for that, then magsasuffer ang iyong mga anak. Diba? Kasi hindi sila makakapag-aral sa kurso na gusto nila. And then pag dumating yung mga time na yan, minsan sasabihin mo, it's an emergency need, yung pera. To be honest, hindi po yun emergency kasi po, alam mo na, bata pala yung anak mo na mag-aaral yan eh. Dapat pinaghahandaan na natin yan. So, pag may nangutang sa inyo, sasabihin may emergency sa school, yan, huwag kayong maniwala kasi hindi po yan emergency. Dapat sila magulang, tayo magulang, pinaghahandaan na po natin yan kasi it is our responsibility bilang magulang, bilang pinaglulooban ng Lord na blessing ng mga anak na ihanda ang future, ihanda ang pag-aaral ng ating mga anak. Okay? So, and of course, increasing cost of living, lalo na sa mga inflation rate natin ngayon. So, gaano ba kataas ang takbo or pag-akyat ng ating inflation rate sa buong mundo? Let's say sa Pilipinas, this July lang, umakyat tayo ng 2.7%. And sa yung kabuuan inflation rate, minsan tumatakbo yan ng 3 to 7%, di ba? So, and then kung ganun po ang pag-akyat ng inflation rate ng ating ekonomiya sa Pilipinas, yet yung mga sahod natin kung hindi stagnant, kung merong mga increase, napakaliit na halaga. And then kung mahal ang mga bilihin, laging tumataas ang mga bilihin, do we think we will have enough for our survival? Do we will have enough for our needs, for our necessities, or do we have enough para makapagtabi? It is very, it is unlikely to happen. So, ang nangyayari po niyan, nangungutang tayo, lalo na pag wala tayong ginagawang ibang paraan para makapag-earn ng mga extra income. Kaya ito pong inflation rate, it will cut down, it will kill the power buying of our money, yung value ng ating pera kakainin nito. Kaya, let's say for example, if you will invest
or put your money in the bank. Ano? And then magkano lang ba yung binibigay sa atin ng bank na interest niyan per annum? Ngayon, lately, it's 0.25%. And then, i-compared mo siya sa 2.7% na inflation rate. Do you think it is wise? Diba? So, to be honest, hindi naman tayo against the bank. Bank is good for our emergency fund. Doon natin ilagay ng ating mga emergency fund. However, if we are thinking to invest, then there are more good, better investment vehicles na pwede natin paglagyan ng ating pera na pwede itong makalikom ng mas mataas pa na interest compared sa binibigay ng ating mga bangko. Okay? So, those are 4 major areas and there are still so many other reasons bakit tayong mga tao is minsan hirap pa rin na makapag-save or makapag-invest. And one of those is minsan mas mahaba ang buhay natin, mas maraming mga mahabang buhay ngayon kaysa noon dahil sa mga technologies and dahil sa mga makabagong medisina and so on and so forth. So why do we teach financial literacy? Kasi alam po natin that financial independence is not only a dream. Hindi lang po natin ito kailangang pinapangarap or dinidream, kundi it is a priority. It is a priority that every person should aim for. It is a priority where we should take control of our future, di ba? Kasi kung mayroong mga taong may responsibilidad sa buhay natin, tayo po yon, sarili po natin, di ba? So let's control of our future. Let's learn how to make money. Let's learn how to save money. Let's learn how to grow or accumulate our money, and let's protect our money. And this is what ING is here for. Tinuturuan tayo ng ating company na magawa natin ito, na magawa natin posible ang mga ito sa ating mga buhay. Okay? Tinuturuan nila tayo kung paano ka makapagawa ng pera, paano tayo makakapag-save ng pera, paano mo mapapalago ang iyong pera, ano yung mga vehicles, ano yung mga platforms na pwede mong gamitin para mag-accumulate ang iyong pera or mag-compound ang iyong pera. At paano mo paprotektahan yung iyong pera, di ba? Kasi pinaghihirapan natin lahat ang ating mga kayamanan sa hinaharap. Ngayon, kung may kayamanan ka na, well done. So, ngayon pa lang, protektahan mo na yan. Di ba? So, we need to protect that for the benefits of our loved ones. Pag tayo, especially pag tayo ay kinuha na ng Panginoon. And let us remember that no one else will do this for you or for me or for us. Not our employer, not the government, not the bank, nor our broker or anyone na naka-anchor ka. So tayo lang po ang may sapat sole authority and responsibility para po mapaunlad mo ang iyong buhay pinansyal. Okay? So let's take control of our future. Okay? It's always in our hands, sa ating ulatan. Kaya importante na may kaalaman tayo kasi if we have the knowledge, then we will have the wisdom and we will have the discernment of what is right and good and what to do and what is wise to do in life. Okay? So if you want to be wealthy, don't let other people do it for you. Do it yourself. You have to really take control of your own money. Be your own manager. And we need to understand how money works. Paano ba tumatakbo ang pera? Paano ba lumalago ang pera, di ba? So it is better to be knowledgeable than lack of knowledge, than being illiterate, right? Or being ignorant. Diba? So, if we are knowledgeable, then there's a high chance that we will prosper in life. And of course, we should learn how to make money work for us. But one day, we can retire anytime. Or what is the meaning of retirement? Retirement is doing something that you love to do. So, gumagawa ka ng mga bagay na gusto mong ginagawa. Or maybe one day, malay mo, after we invest and save a lot of money, one day is titigil na tayo sa work and then we just gonna continue doing this mission kasi this is what we love to do. Diba? Yung gumagana na yung pera para sa iyo, hindi na ikaw ang kumakayod at nagpupuyat at nagpapagod para kumita, kundi ang pera mismo ang kumikita sa inyo. Kasi alam niyo po ba na ang pera ang pinakamasipag sa lahat ng mga bagay sa buong mundo. Kasi ang pera lang ang hindi nagkakasakit, ang pera lang ang hindi napapagod, ang pera lang ang hindi tumitigil sa pag-angat.
Kaya kung hayaan natin yung pera na yan ang magtrabaho para sa atin, then for sure we will live a very good life wherein we can help more people. We can you know, you can share to a lot of things from you to people. Magiging blessing ka sa mga taong nangangailangan sa iyo. Okay? And also here in IMG, we are taught regarding the solid financial foundation. So importante na maintindihan bakit natin importante itong isama sa sistema ng ating buhay. Bakit importante ito na kailangan natin mapasimulan sa pinakamababa. So what are these solid financial foundation? First one is to increase our cash flow and goes to the healthcare protection, life insurance, pay off debt, and emergency fund. And the last one is our investment. And it says here, we should build this financial foundation from the ground up. Gaya ng gumagawa tayo ng ating mga tahanan o ating mga tirahan, di ba? We always start from the bottom. Nagdig muna ng ground yung mga ating mga karpentero before nila lalagyan ng mga semento, ng mga hollow blocks until such time makomplete yung ating bahay, yung mga bubungan hanggat sa ating madekoratean. So ganun din po sa ating buhay financial. Kailangan tayo magsimula sa pinakababa para ma-withstand natin ang lahat ng mga uncertainties, lahat ng mga bagyo, di ba, na darating sa ating buhay financial. And what is the first one? That is the increased cash flow. Bakit po? Kasi once you increase your cash flow, it will increase your income and it will decrease your expenses. Bakit? Kasi marami ng perang pumapasok sa atin. So us, bilang empleyado ngayon, we have our active income. Pero alam din po natin sa sarili natin, ang ating mga active income is not enough para ma-sustain yung mga pangarap mo sa buhay. Ang tanong, gaano ba kalawak, gaano ba kalaki yung mga goals mo sa buhay? Now, if you have a very high goals in life, then we should increase our cash flow. Maghanap tayo ng ibang paraan para mas kumita tayo, para mas makuha natin yung goal na inaasam natin, 'di ba? As long as you are doing this extra income morally, hindi siya illegal, kundi morally, yung mga extra income na ito is something that is morally legal, 'di ba? So ganyan po dito. So kailangan, or what if you will also consider IMG as one of your cash flow maker, 'di ba? So sa IMG pwede mo pong gawin din 'yan. And there's so many things in our community right now that we can do in order to increase our cash flow. And how about healthcare protection? Bakit pangalawa siya after the cash flow? And also gusto ko rin pong balikan at dagdagan na alam niyo po na yung pag marami tayong increase ng cash flow, maraming perang pumapasok po sa atin, it will fuel or it will give money or makakapag-sustain ito sa mga needs natin. Pwede tayong makakakuha ng healthcare, pwede tayong makakakuha ng life insurance, pwede ito makatulong para mabayaran ng ating mga utang at makaipon ng pakunti-kunti for our emergency fund. And of course, it will give added amount para makapagsimula ka na sa iyong mga iba't ibang klaseng investment. And now, healthcare protection. Bakit importante ito? Kasi alam po natin na ang ating katawan is hindi po habang buhay na malakas. Alam po natin na one day in our life, mangangailangan tayo ng mga medical needs. Mangangailangan tayo ng kailangan natin magpa-consulta, kailangan natin magpa-check up, pumunta sa doktor, and so on and so forth. So ngayon pa lang, is habang malakas pa tayo, habang kumikita pa tayo, is we should set this stable already. Bakit? Kasi once kailangan natin ito one day, hindi mo na kailangan pang mangutang, hindi mo na kailangan pang kunin yung pera mo sa emergency fund, or kailangan pang ibenta yung mga investments mo para lang makapag-check up ka, para lang mabayaran ang mga hospital bills natin. Kaya sa una nating webinar earlier about Kaiser, that is the one that we're talking about. That is about the healthcare, especially the long-term healthcare. Kasi ngayon po, habang nagtatrabaho pa tayo, meron tayong short-term healthcare, right? From our companies.
However, once na matanggal or mawala or umalis na tayo sa ating mga work or umuwi tayo ng Pilipinas, hindi po natin madadala lahat yan. And what is our protection in the Philippines if wala po tayong protection? So, ngayon pa lang, habang meron kang short-term healthcare, then build up for your long-term healthcare. Para rin po sa atin yan pag uwi natin sa Pilipinas. And what is the next one? It's life insurance. Bakit importante na maintindihan nating lahat ang kagandahan, ang kahalagahan ng life insurance? Kasi po, life insurance is not for, to be honest, it's not for us, but it is for our family. Gaano ba natin kamahal ang ating pamilya? Or the other question is, are you the money machine? Are you the provider? Are you the bread giver sa iyong family? Kung ikaw po yon, then importanteng i-insured po na ang ating mga sarili kasi hindi po natin alam ang kinabukasan, ang bukas. Hindi po natin hawak ang ating buhay kung hanggang kailan lang tayo hihinga, di ba? So, with all those uncertainties in life, we have to also look into our family kung ano ang mangyayari sa kanila once na tayo ay kunin na ng ating Panginoon. So, maganda na magkaroon tayo ng financial peace of mind na kahit gaano kalaki ang iyong goals, ang iyong plano sa family mo in terms of finances, alam mo na hindi mababaliwala ito or hindi maka-cut down ito or hindi maghihirap ang ating family kasi alam mo, naka-insured ka na. Once mawala ka, patuloy na mabubuhay ang iyong family, di ba? Kahit wala na tayo, alam natin na ating pamilya ay hindi maghihirap. Okay? So, also we have to remember that life insurance, hindi po natin ito binibili, kundi we apply for it. Ang tanong, are we still insurable? Diba? Kung hindi na tayo insurable, then wala pong kumpanyang life insurance ang magbibigay sa atin ng insurance. So habang insurable pa tayo, then let's take advantage of it. And what is the next one? Pay of debt. Kasi alam niyo po, ang mga utang is parang mga termite yan. Para yung mga lubid sa ating mga liig na hihilahin tayo pababa. Hindi tayo makakaalis sa peace of mind na yan na tinatawag kung marami tayong mga utang. And most importantly, yung mga interest ng mga utang natin, mas malaki pa sa interest ng ating mga investment. So if in that case, do we think ba lalago ang ating mga investment kung marami tayong utang? Of course, hindi po. Kaya importante na unti-unti nating tanggalin ang utang or as much as possible, wag na po tayong mangutang, di ba? And how about emergency fund? It is very important na may emergency fund po tayo na tinatawag kasi in case na mga kailangan ka ng pera or finances, then meron kang madudukot. So kung may isinuksok ka, may idudukot ka. Kung magsasalita lang yung pera, sasabihin ng pera, if you will save me now, I will save you later. Diba? So parang ganun lang yan. It's a parallel. So maganda na ngayon pa lang, kung wala kang emergency fund, then start saving for your emergency fund. So, nagtatanong ang lahat or perhaps maybe tatanungin mo, magkano bang emergency fund ang kailangan ko? Well, if you are single, you are bachelor, wala kang iniisip na ibang tao, kundi sarili mo lang, then 3 months of your monthly salary should be enough as your emergency fund. And how about kung pamilyado ka, may mga anak ka, may sinusuportahan ka, then 6 months of your monthly salary should be enough, okay, as a minimum for your emergency fund. And it is up to you kung gusto mo na siyang dagdagan or hindi. Alright? And before pa tayo makapagbuo ng ating investment. So, kung lahat yan na nasa baba is nagawa mo na and you already started all of them in your life, in your finances, in your financial life, then palubuhin na natin ang ating mga investment, damihan natin ang ating mga assets, ang ating mga portfolios, ang mga mutual funds, or any kinds of investment pwede ka lagay at mag-invest. Why? Kasi yung pera na ini-invest mo, over the time, lalago ito, mag-accumulate ito, magko-compound ito, and one day, that money from your investment will work for you. Diba? Ang sarap lang na pagdating ng panahon na yan, ini-enjoy mo na lang siya kasama ng ating mga mahal sa buhay. Kaya po, importante na itong solid financial foundation ay masimulan talaga natin from the bottom going up, para po stable ang ating financial house. Right. So, it's a new world of possibilities. Ang mundo ay laging pabago-bago, di ba? So,
kung noon is ang hirap gumawa ng mga bagay na ikaw ang gagawa, di ba? However, ngayon po nagbabago ang trend ng mundo, lalo na ngayon is masyado ng high-tech. Diba? Lalo na ngayon na yung technology natin is nakakapunta na siya, nakakagawa na siya ng kung ano-ano. And the people's mind now is just beyond what we can imagine. So the era of, in this company, we're having this kind of the era of the informed consumer. Bakit po? Tayo bilang mga member ng IMG, we are always informed of what we can consume sa financial industry. And this is a good thing for us. Bakit? Kasi at least dito, kaya makakapag-save tayo. Dito is makakapag-invest tayo ng mas maganda na mga vehicles, mas marami tayong options, right? So, gaya nga dati, di ba? From do-it-yourself home improvement to self-booking travels. Ngayon, meron ng mga online travel bookings na ikaw na mismo magbubook. Hindi mo na kailangang pumunta sa mga outlets to do the booking. Or kung mag-shopping ka, pwede ka na mag-shop online. Or kung nag-Amazon ka or nag-AB ka, you can do it online. So, it's much more convenient para sa lahat. And more people are learning how to get better deals, save more money on products and services. Kasi ito ang kailangan natin sa panahon na ito, lalo na itong pandemic. We need to really find better deals and to save more of our money para mas marami tayong magawa sa ating mga pera. And this is what IMG is here for. So IMG is a new concept in the financial industry that assists people who want to help themselves in building their solid financial foundation. So thousands and thousands of people from all walks of life across the globe have committed or benefited from IMG's platform. So ano ba ang mga platform na ito? So in here, sa IMG, we get educated on all aspects of personal finance, and we have access to hundreds of financial products and services. And we receive trainings and support to manage their money. So ito yung kagandahan na sa IMG, may education na tayo, and then meron tayong mga vehicles, may mga platforms tayo na kung saan is makaka-access tayo agad, makaka-save tayo agad. And the trainings and the support is unlimited. Kaya dito, they are very selfless. They're very generous in terms of giving education and training seminars sa ating mga members or sa ating lahat. And we earn commissions by sharing their know-how with customers in the fast-growing industry. So that's what we are doing now. So pag you share the company's byproduct sa mga partners niya, then you will earn some living, you will earn some money which can increase your cash flow, di ba? And it will save money in various products and services. Kung ikaw ay consumer, like say for example, meron ka mga tahanan or ari-arian na gusto mong insured, then you can save a lot of money just having access sa mga partners natin with IMG. And you can save a lot of money out from that. Diba? In here, in IMG, you can learn and earn in the financial industry. Tama po. May pera po talaga sa financial industry apart from magiging artista tayo. Kung titingin tayo sa salamin at hindi naman tayo mukhang artista, din sa financial industry na lang tayo, di ba? Baka mas kikita pa tayo. So we just have to learn and learn and learn in here. While we learn, then we can earn experience and we can earn money as well for our families. And it will help us to achieve our financial goals in the future. So ito po, ano po ba ang sabi ni Herbert Spencer, which is he is an English philosopher? The great aim of education is not knowledge but action. Tama po kasi like in our lifetime when we were still studying, di ba? We study when we were in elementary, nag-aral tayo para makagain ng knowledge, and our teachers are teaching us a lot of things para to prepare us for high school. Same thing nung high school, piniprepare tayo for college or universities. Nung college and universities tayo, piniprepare tayo sa real world. So yung education na yan, yung knowledge na yan, hindi lang yan nagre-retain, kundi you have to do something out of it. Gawan mo ng action, di ba? Kasi education without execution is just it is useless. We are not entertaining here in the IMG. Makinig kayo, natuwa kayo sa presentation, and that's it. Wala na kayong ginawa. Hindi po. Dito sa IMG, we encourage each one of us to really take action, di ba? If na-convict po kayo, if na-motivate po kayo at nakita nyo na what IMG is teaching you is very beneficial, is very important para ma-build mo ang iyong future,
in your finances, then do something. Gumawa ka ng bagay, hakbang, na kahit maliit, as long as humahakbang ka, then darating at darating ka sa patutunguhan natin. Kaya action here is very important in our company. So do you know how money works? Alam po ba natin kung paano gumagalaw yung pera, di ba? So now we're going to teach you about the X-curve concept. Ano po bang ibig sabihin ng X-curve concept? Dito po malalaman natin na yung mga law of yung law of building wealth and the law of decreasing responsibility. Ibig sabihin nito, in our law of building wealth, this is the moment wherein we just started working, bata ka pa, active ka bang magtrabaho, di ba? And during this time of our life, we are less secure. Kasi bakit? Kasi kakasimula mo pa lang, alright? And then, you really work hard for that money. And during this time, marami ka pang mga responsibilities sa life. Ang bigat pa ng mga responsibilidad mo. Maybe meron dyan, kakapamilya mo pa lang, magkakaanak ka, or may mga kapatid ka pang pinapaaral, or mga parents mo is inalagaan mo pa, sinusuportahan mo, and so on and so forth. Kaya during this law of building our wealth, it is also important na maintindihan natin na habang andito tayo sa point na ito is nagsasave tayo, nag-i-invest tayo para pag dumating na ang panahon, magkakaroon ka na ng law of decreasing responsibility wherein during that time, that money that you've been saving during your active years will already work for you. That money will work for you already. And during that time already, you will be living on interest, di ba? So, yung interest nila ng pera ang ini-invest natin is mag-work na yan for you. Bakit po importante yon na kailangan during our years, our active years na nagtatrabaho tayo is kailangan nating mag-save or mag-invest kasi it will determine na nagde-decrease ng ating responsibilidad. Kasi lahat yan is mapapatapos mo na ng pag-aaral, matapos mo na ang iyong mga ari-arian, marami ka na mga assets, marami ka na mga properties or mga investments. So pag nangyari po iyan, ibig sabihin, parallel to that, bababa rin ang ating mga responsibilidad, di ba? So, and during the time, tatanda na rin tayo, tumatanda na rin tayo. So, pag tinignan po natin ito, this is just the life cycle of our working life. So, however, pag hindi po natin ito napansin at hinahayaan po natin ang panahon, din tatanda po tayo na mas mabigat pa rin ang ating mga responsibilidad. Which here in IMG, we're teaching this to each one of us para mabuksan po ang ating mga isipan, ang ating mga mata, na posible, and there is a high chance na mabawasan natin o maiwasan natin na tumatanda tayong may mga responsibilidad pa rin. Kung ang ano lang noon, ang pinaka-aim lang doon is habang nagtatrabaho pa tayo ngayon na active, let's start saving and investing, okay? So in this life cycle, meron po tayong dalawang question. First question is, what if we die too soon? Paano nga po kung hindi natin alam ang bukas at sabihin ng Panginoon na this will be the end of your life in this world or in this physical world? Pwede ba nating hindian ang Panginoon? Hindi naman po, di ba? So, pag dumating po ang time na yan or pag yan nangyari po sa atin, importante po na insured tayo para po sa ating mga family or sa ating mga loved ones, especially kung andun ka pa lang sa time na nag-build ka pa lang ng wealth. Para po, yung lahat ng mga plano mo sa buhay, plano ninyo ng pamilya mo sa buhay is mangyayari pa rin kahit wala na tayo. And the second question is, what if we live too long, di ba? Kung tatanda tayo talaga, sobrang tanda na umabot ka na ng 90 or 100 plus. And then, habang tumatanda naman tayo, yung ating mga katawan is nanghihina and you will need more medical needs possibly. So, ano po yung sagot dyan? Then, long-term healthcare. So, dapat ma-settle na po natin yan. Para habang tumatanda tayo, hindi na natin alalahanin yung ating mga hospital bills or yung ating mga pa-check up, di ba? And also our investment. Kaya importante na we always have investments kasi ito ang gagana at ito ang mag-feed sa atin, ito ang magsusupply sa atin, magsusupport sa atin for our retirement. Ayaw naman natin na humaba ang ating buhay pero hirap na hirap ka sa buhay, di ba? Ayaw po natin ng ganon. As much as possible, gawin po natin ang lahat ng ating makakaya para maihanda po natin ang ating mga buhay in the near future. So, and
if we do that, then for sure po, magiging satisfied ka sa iyong buhay. And what is this rule of 72? Gaya ng sinabi natin sa ating X-curve concept, na habang nagtatrabaho ka pa, you will have to invest, we need to invest and save. Ang tanong doon, saan pa tayo pwedeng mag-save? Is there any other vehicles apart from the bank wherein we can save our money and invest our money na it will double or it will compound or it will accumulate over the years? Then ito po ang susunod natin na pag-aaralan, ang rule of 72, which is popularized by Albert Einstein. So ano ba ang formula na ito? This is just about 72, which is a constant number, okay? So 72 divided by interest rate. So any kind of interest rate, any amount of interest rate, and that will be equals to number of years for your money to double. Now, I will give you a classic examples. Let's say, for example, ikaw to, okay? And then you have 10,000 pesos. Okay, let me use my laser. You have 10,000 pesos and then you go straight to the bank, you invest your money in the bank that will give you 1%. Okay, dito pa nga 1%, ngayon 0.25%, diba? So, ibig sabihin, 72, which is the constant number, divided by the 1% that the money can give, that the bank can give you, that will be equals to 72 years. Ibig sabihin, after 72 years, magdodoble ang iyong 10,000 pesos. So then, congratulations, after 72 years, meron ka na tumataginting na 20,000 pesos. So, di ba, ang galing, may 20,000 ka na after 72 years. Ang tanong dyan, buhay pa ba tayo after 72 years? Or, kung buhay pa tayo, ano na ba ang equivalent, ang value ng 20,000, di ba? Given the inflation rate natin, di ba? Is it really wise to invest in any vehicles na nagbibigay sa iyo ng 1%? Di ba? So, kung ilalagay natin ngayon, 0.25% lang ang bank ngayon. Imagine, that's more than 72 years, mga kapatid. Diba? So, magtitiis ka ba sa ganyan? Hindi. So, what if kung meron pang mga investment vehicles na kayang magbigay pa sa atin ng mas mataas na interest? So, for example, may mga investment vehicles na magbibigay sa iyo ng 4%. Diba? So, itong 4% na ito, after 18 years, dumudubli yung pera natin. So, in our example here, nasa age 29 na yung investor, right? So, after 18 years, dumudubli yung kanyang 100,000 na investment. So, at the age of 47, nagiging 200,000 ang kanyang pera. And then at the age of 65, nagiging 400,000 pesos. So, ganun po siya nagko-compound. Now, what if kung merong investment vehicle na makakapagbigay sa atin ng 12% interest? So, 72 divided by 12, that will be 6 years. Diba? 6 years to double your money. So, same example, at the age of 29, meron ulit siyang 100,000 pesos. So, at the age of 35, dumoble yung pera niya ng 200. At the age of 41, naging 400. At the age of 47, naging 800. Hanggang sa naging edad niya is 65 years old. Meron na siyang 6.4 million. Imagine the difference between 4% and the 12% per annum interest na ibigay ng mga vehicles na yan, di ba? Investment vehicles na yan. The difference is from 400 to 6.4 million. That is 6 million. 6 million difference, mga kapatid. Imagine nyo po, 6 million is 30 years of working salary ng isang tao na nagtatrabaho na kumikita ng 200,000 pesos a year. Sa Pilipinas, marami pong ganito na kumikita ng 200,000 pesos a year. Ibig sabihin, 30 years nilang pagpapagura ng 6 million na yan. Diba? Kung kikitain lang nila yan through their employment. Diba? So, kung tayo is meron na tayong kaalaman ngayon na meron na palang ito palang investment vehicle nito like mutual funds, sa equity or sa strategic, nagbibigay sila ng 12%, diba? Depending on the market, how the market goes or how the market is doing in the economy. Then, posible pala na every 6 years, lumalaki yung aking pera. Then the question there is, paano kung mas malaki pa sa 100,000 pesos ang mga investment mo every year, diba? Since we're doing here in
in IMG, in especially in mutual fund, we are encouraging people to do the peso cost averaging. Ibig sabihin, maglagay ka constantly, maglagay ka consistently with discipline, di ba? In your investment, and over the time, it will grow. So makikita natin dito that rule of 72 is very powerful. And also, it is very important maintindihan din natin na kung marami tayong utang, mas mabilis lumaki ang ating mga utang, mas mabilis tumaas ang ating mga utang kasi mas mataas pa ang mga interest ng ating mga utang kaysa sa mga interest na binibigyan ng ating mga investment. Kaya we really highly encourage each one of us na as much as possible, tanggalin po natin ang ating mga utang, unti-unti natin bayaran at ang mga utang at tigilan na po nating mangutang kasi po wala pong mangyayari sa ating buhay pinansyal kung marami po tayong mga utang. And this is the power of rule of 72. Kaya it's a wonderful knowledge that we earned today. Lalo na pag bago pa lang po kayo nakikinig ngayon. So this is the common saving formula that we are all guilty of. Ito yung formula na kung saan tayo ito ang talagang ginagawa natin sa ating mga buhay. So from our income, kinukuha muna natin ang ating mga expenses. Ang tanong, magkano na lang ba ang natitira sa iyo? Which is your cash flow. Normally, yung mga cash flow natin, kung magka-calculate tayo ng ating mga cash flow, di ba? Laging negative, laging deficit. Bakit? Kasi mali ang formula na ginagawa natin. Mali ang attitude natin towards how we should consume our income. So, marami tayong mga necessities in life which is given na kailangan natin ito kasi otherwise, mamamatay tayo kung wala tayong pagkain, di ba? Kung wala tayong iniinom. However, there are some parts of our necessities naman natin na pwede nating bawasan para makatipid ka, para tumaas, umangat ang ating mga cash flow. Or there are some other things, especially the wants, na mga bagay na hindi mo naman kailangan, hindi mo naman ikakamatay kung wala ka, na pwede natin tanggalin para yung pera na supposedly na ginagastos mo sa mga iyon is ilalagay mo for your savings, maidagdag mo for your savings. And here in IMG, we're teaching as well to pay yourself, di ba? So pag narinig natin to, pay yourself, pag natutuwa, tumataas yung mga tenga, ano kaya itong klaseng pay yourself na ito? Is it something na pupunta ako sa mall and then mamimili ako ng mga gusto ko or kumain ako kahit saan, maglakwatsa ako, gumastos ako ng pera? Hindi po yun ang ibig sabihin namin ng pay yourself. Pay yourself here is to save that money, invest that money for your future. Alam niyo po yung late gratification, yun po ang ginagawa natin. That is paying yourself. You suffer first, suffer for now, and then later you will enjoy the suffering that you are enduring now, di ba? So mag-endure ka muna sa mga bagay na hindi mo naman kailangan sa ngayon kasi alam mo na balang araw, lalo na may mga goals ka or plano ka, alam mo balang araw makakamit mo pa ito at mas maganda pa ang mga makukuha mo balang araw, di ba? So let's have this endurance to have this late gratification. Lalo na pag depende yun kung gaano kalaki ang inyong mga goals in life. And of course, in here, we are teaching each one of us to become a saver. Kasi sa IMG, we have this motto na we will educate people from being a saver into from being a spender into a saver, into an investor, and become an entrepreneur or a businessman, di ba? So, paano ba tayo makakapag-save? Are you a saver or are you a spender? So, these are the classic examples sa mga bagay na kung saan pinagkagagastusan natin perhaps sa ating mga buhay, di ba? So, kumakain tayo sa labas, bumibili tayo ng mga branded shirts, umiinom tayo ng mga coffee na pwede naman natin gawin sa bahay natin, and we eat all day long outside, and it will consume a lot of our income, and at the end of the month wala na natitira sa ating mga kita kundi deficit pa tayo. So pero what if kung ito ang iyong nasa harapan and you have these numbers of money, di ba? And then when you calculate your consume, yung mga nakukonsume mo sa mga bagay na ito, and it's a specific amount, imagine mo lang sa ating mga iniinom ng mga Coca-Cola sa Pilipinas, I'm pretty sure marami talagang ganito, umiinom ng Coca-Cola dahil sa init ng panahon. Kung pwede naman tubig, mas healthy pa, di ba? So, kung umiinom sila ng mga Coca-Cola or any kinds of drink,
'di ba? Ano gumagastos sila ng 20 pesos and nagko-consume sila ng 30 cans in a month. Imagine mo that 600 pesos na pwede mong ma-save sa isang buwan. And in 15 years time, kung ini-invest mo ito sa 12% vehicle, meron ka ng 300,000 pesos. And in 35 years time, meron ka ng 3.5 million. Imagine, million na ang pinag-uusapan dito kung alam lang natin ito, di ba? So, and then if you are enjoying coffee outside, di ba? Instead of having 3-in-1 coffee mate in your house, gumastos ka ng 130 pesos and nagka-consume ka ng 20 coffees or any kinds of cold drinks in the outside sa mga Starbucks, sa Coffeenero, or any kinds of coffee shop. 2,600 yan sa isang buwan. And then in 15 years time, kung yan ay tinipid mo at ininvest mo 1.3 million. In 35 years time, meron kang 15.1 million, di ba? Kung ini-invest natin ito. So kung ito total mo po natin ito lahat, look at that, 5.9 million. So kung tayo po ngayon, if we will try ourselves to chat down or write down our expenses sa mga ganitong klaseng bagay outside our premises, outside our house, baka more than 5.9 million pa sana ang pwede nating matipid or kinita if we invest those kind of amount in our lifetime. Imagine in 35 years time, that's 67.4 million. Pwede na yan pang retirement, di ba? Or kahit kalahati lang, 30 million, pwede na akong mag-retire sa Pilipinas, di ba? Pero hindi po natin ito alam noon. Pero ngayon, alam na natin, kaya we need to have a discipline na sa ating mga bulsa. Disiplinahin na natin ating mga isip, disiplinahin natin ating mga bibig, ang ating mga tiyan, ang ating mga bulsa. Para balang araw, after 15 years, or kung umabot pa tayo ng 35 years, meron na tayong ganitong kalaking pera. And most importantly, kung may mga vehicles na pwede kang mag-invest ng mga 12% or more than that, then wow, that's a big wow, di ba? So, do you want to have 67.4 million? Taas ang kamay. Ako, gusto ko yan, di ba? So, let's start saving. Mag-save na po tayo. Okay, let this be our encouragement and motivation to really save properly. And this is the right formula na dapat nating maisama at magawa sa ating buhay. Simulan po natin ito from our 100% income. Then you can have the 10% or it's up to you kung ano yung nasa puso mo na ibigay sa church or sa mga charities na gusto mong pagbigyan, or most especially give your life to the Lord. Yun ang pinaka-importante sa Panginoon, ano yung buhay. Kasi hindi naman kailangan ng Lord ang pera mayaman na siya at lahat ng meron tayo ay galing sa Kanya. So anyway, whatever you give to the Lord or you offer as an offering to the Lord, then God will be you will be blessed by the Lord whilst doing that. And 20% is our savings. So sa 100% ng income mo, 20% po doon, kuhanan mo na for your savings. And the remaining 70%, yan na po yung pagkakasyahin natin sa ating mga expenses at sa ating mga lifestyle. Tama po, di ba? So it depends how much is your monthly income. So kayo po ang mag-adjust. And while you're adjusting, make sure na meron po kayong talaga na pwede nyong ilagay sa mga investment vehicles para over the time, it will accumulate some income for you. Okay? And what if 70% is not enough? Diba? Marami po talaga sa atin dito na kahit 70% or 90% hindi pa nga kasya, diba? So ano po ba ang kailangan natin gawin? Well, of course, we have to make our spare time a big contribution para po kumita tayo ng pera, diba? Time is money. May pera po sa oras. Kaya po yung oras natin importanteng alayan. Time is our ally in order for us to build wealth, di ba? If we are working 10 hours in our job and you spend 7 hours to sleep or rest your physical body, we have 7 hours, di ba, to be productive and give us more income or cash flow. So ano po dapat natin gawin sa 7 hours? It's up to you kung nagbebenta ka ng kung ano-ano, or it's up to you kung nag-aaral ka para mas
ma-widen pa ang education mo or kaalaman mo sa mga negosyo like here in IMG, or you offer IMG to your friends, then that's part of maximizing and utilizing and being productive sa mga spare time natin. Let's stop wasting our time, di ba? Let's make more money, di ba? Importante na marami kang access sa maraming bagay na kung saan kumikita ka para makapag-interest ka ng cash flow. And let's, as I said, let's waste our time from sleeping, from watching TV, or doing anything which is unnecessary or useless na at the end of the day, wala kang production, di ba? And let's waste our money. Most importantly, tumigil na po tayo sa pag-shopping. Lalo na ngayon, laging may online shopping. Itong si AB at si Amazon talaga, di ba? So, control yourself from shopping. Wag po tayo maging hoarder. Stop hoarding and let's just buy something really necessary for our needs. And let's also minimize our gimmicks, eating outside, or spending money na sa mga bagay na hindi naman kailangan pag-aksayahan ng pera. Okay, let's this time forward try to save as many money as we can. Okay, change the things you do in your spare time. Use it to earn additional income. Okay? So, importante po natin maintindihan yung importance ng ating mga oras. Kasi ang oras po, yan po yung bagay sa buong mundo na hindi na po natin kayang ibalik. Once nawala po ang oras, it's gone forever. Kaya we need to treasure each time that we have in this world. Kaya make it more productive, be with your family, enjoy life with your family, with your kids, di ba? Anyone that you love to spend time with. Okay? So do you know how savings and investment works, di ba? At paano ba ito ka-crucial at importante para ma-prepare ang iyong kinabukasan, ang iyong retirement, di ba? Why is it important to invest in mutual funds, to invest in properties, to invest in our insurance, in our healthcare? Bakit sila importante? Kasi alam natin na they are very, very important in building our financial wealth to become financially free in our retirement age. So let's talk about long-term care. So ito yung topic natin earlier regarding Kaiser. So long-term care, it will provide you healthcare when you retire or when you stop working. Gaya na lagi natin sinasabi na pag tapos na tayo magtrabaho, wala na tayong short-term healthcare from our company, or like me and my family, pag umuwi kami ng Pilipinas, wala na kaming NHS, which is a government healthcare dito sa UK, then eventually the Philippines, we need a healthcare, di ba? Let's say PhilHealth or any private healthcare company that will provide us a healthcare insurance or protection for ourselves in case we need one or we need to get admitted or we need medical services. So, tinuturo natin dito na we need to think long term. We need to think ahead of time, years ahead para ma-prepare ito. And now, it is a perfect time to prepare for our long-term healthcare kasi ayaw po natin na balang araw na magkasakit tayo or kung magkasakit man tayo, makikipagsiksikan po tayo sa charity, di ba? Gusto natin na kahit pa paano nasa private ward ka or nasa mga executive rooms ka para mas mapabilis ang iyong paggaling or ang ating paggaling. And of course, para hindi po tayo maagang mamatay. Kasi pag wala po tayong healthcare at wala tayong pera sa Pilipinas, pwede po tayong hindian ng mga hospitals kasi wala tayong pang down payment. Diba? That is the worst scenario na pwedeng mangyari sa atin, na hihindian tayo dahil wala tayong pang bayad or wala tayong pang down payment para ma-attain ng mga doctors yung ating sakit. Kaya ngayon pa lamang po, we highly encourage each one of us to invest in our long-term healthcare. Okay? And the next one is we need to, of course, check if that healthcare is very important, if that healthcare is, ano ba yung mga benepisyo, ano ba yung mga advantages, is it really what you need, di ba? So, importante malaman natin na any kind of healthcare na kinukuha po natin or ini-invest natin is alam po natin ang mga benepisyo nito para sa ating mga sarili. So, you can raise these 4 questions na nasa ating monitor. Does it have both short-term and long-term healthcare? Does it have guaranteed renewal? Does it have guaranteed savings and investment? Or life insurance or accident insurance, di ba? Or dismemberment protection.
So if those 4 questions ay nare-raise mo at nasasagot at nasisecure ng healthcare na kinukuha mo, then go for it. And unfortunately, we are blessed that we have that in our Kaiser, our long-term healthcare builder. Kaya, importante natin na alam po yan. And how about life insurance? As what we have been tackling and you're telling and having this conversation most of this time about life insurance, why it is very important, diba? Kasi it provides protection for our family in case we die too soon, diba? If we invest protection sa ating mga sasakyan, sa ating mga bahay, pero tayo po ba ay ini-investa natin ng life insurance ang ating mga buhay, ang ating sarili, ang ating mga loved ones, diba? Kung sabihin natin na mas mahal natin ang ating mga pamilya o ang ating sarili, then dapat yung protection natin is mas mataas pa sa protection na binabayad natin for our houses or our cars or any kinds of things na pinagagastusan natin. Tama po, di ba? So, alam po ba natin ang the rule of 10-20? So, rule of 10-20 is, it is the protection that you need. Gaano ba kalaki ang protection na kailangan mo para to make it sure na secure ang iyong family at least 10 years. So, sa life insurance, at least 10%, 10 times of your annual income, di ba? Or 20 times of your annual income if for your retirement naman ang ginugol mo. So, of course, we should know also about the dime method. Ano po ba itong dime method? This is the perfect or the exact formula para malaman mo if you are underinsured or overinsured. So, what is dime? Dime is, D is for debt, kung may mga utang tayo. I is for our income, so that's 10 times your annual income, okay? And then M is for the mortgages, kung may mga binabayaran pa tayo mga assets, may mga liabilities pa tayo, okay? And E is for education, kung may mga anak pa tayong nag-aaral or mag-aaral pa lang. So kung magkano yung mga amount na nakapalagay sa bawat isa na iyan, yan yung ito total mo at yun ang total ng kailangan mong insurance, okay? Just in case mawala ka, alam mo na yung pamilya, at least in 10 years time, hindi sila maghihirap and they will have time to adjust kahit wala ka na. Alright? So, do you know about the difference between term life, whole life, variable, or VUL sa ating life insurance? Marami po yan, iba't ibang klase. Ang importante po, ang alam natin dito sa ating IMG, sa ating most 18, we buy the term and we invest the difference. So, maganda po yun na sa ating life insurance dito sa ating IMG, meron na rin po siya kasamang investment. So, I hope you learned out from that. And of course, we need to preserve our assets or our estates. Kaya importante protection na natin ito kasi pinagpaguran po natin ito ng ilang taon, nakakatakot na taon na pagtatrabaho, di ba? Na kahit ayaw mo yung trabaho mo, nagtitiis ka pa din para lang makapag-impok, makapag-ipon, makapag-invest, makapagbuo ng mga assets mo. Pero pag once hindi natin ito maproteksyonan, nako, kawawa po ang ating mga pamilya kasi po hindi po nila mai-enjoy yan. Especially laki po ng mga estate tax kung hindi po natin ito na i-prepare. Or kung wala ka pang last will and testament, yung trust will, gawin na po natin ito habang mas maaga pa para po sigurado tayo na alam natin saan pupunta at sinong makakapag-enjoy or kaninong maibibigay yung mga assets natin or yung mga estates or yung mga properties natin na ating pinagpuyatan, pinagpaguran sa ating pagtatrabaho. Kaya importante po na protection na natin ito. And also, habang buhay ka pa din, kung meron kang mga businesses, then you can put it into a corporation para po maprotektahan po rin ang ating mga personal na mga assets. Okay? So once we do everything properly and solidly in our financial foundation, then we can withstand any financial crisis or any financial tremors ng ating buhay. Mawalan ka man ng trabaho, may mga mamatay man na hindi natin inaasahan, may magkakasakit, may bankruptcy sa kumpanya, anything that will happen, anything that will go wrong in our life, alam mo na mawi-withstand mo ang crisis na ito, yung bahay mo, nakatayo pa rin yan ng matibay. Kasi pinaghandaan natin. Kasi alam natin na mangyayari ito in the future at pinaghandaan na natin ngayon. Kaya po, let's act now, let's think for it
para dito, para po in the future, hindi na po tayo mangangamba. So what are the benefits here in IMG? Importante din po malaman natin na ang nagbibigay ng education, trainings, and seminars, lahat ng right information ibinibigay ng IMG sa atin. Dapat alam din po natin kung ano pa ang pwedeng maibigay or maitulong ng IMG na maibigay IMG para makapagtay ng hakbang para ma-meet natin, di ba, ma-accomplish, ma-achieve natin yung ating financial freedom. Marami po ang pwedeng maitulong si IMG in that aspect. One is financial education workup. So, na kailangan natin in terms of education and financial literacy, andito na po lahat. So from the 1 to 7 benefits na yan, all about financial education. It is in our portal, it's in our trainings here in B1 or even outside the group. Meron yan sa ating mga leaders calls, sa ating mga conventions, and any kinds of platforms or ways of having this education. Sinusupply po yan ng IMG. And the next one is financial check-up. Ito yung pinaka maganda din sa IMG kasi chine-check up po ang ating mga bulsa. Hindi lang po natin kailangan ng check up ng katawan natin sa physical, kundi bulsa din po din kailangan i-check up, diba? Kasi dito natin malalaman if we are financially broke, we are financially okay. So if we are not financially okay, then magandang tingnan natin kung saan tayo may finances, and para makorek yan and para eventually magkakaroon tayo ng financial wealth and financial freedom in days or years to come, di ba? So, ating financial check-up, normally ginagawa natin talaga yan kahit paano once a year. Para kung may mga goals ka o mga plans ka, nakaset yung mga goals mo, alam mo kung saan ka na sa mga sa mga target mo. Ano na yung mga na-achieve mo or pwede mo pang ma-achieve or pwede mo pang ma-adjust in years to come. Kaya just last week, I guess, we have a financial check-up done here in our trainings sa ating webinars. And of course, anytime pwede po kayo magpa-financial check-up sa kahit sino po sa amin dito sa IM, kung kayo makikita makapag-improve sa inyong mga finances. Okay? And the third one is get accredited with various process. So, say for example, gusto mong magkaroon ng isa pang accreditation sa iyong buhay na pwede mo maggamit and you can use it for the business. So, pwede ka rin magiging associate financial planner. Ibig sabihin, in the business, here in IMG, we are giving that as our kuha ka lang nag-exam, di ba, sa RFP, and then pwede ka nang magiging associate financial planner wherein you can have this certification program na pwede mo magamit in business or even give this service sa mga kakilala mo na gusto magkaroon ng plan, di ba? Gusto nilang ng money, para kang money advisor or financial advisor sa mga tao, di ba? So, whilst doing this business, then maganda rin na magiging associate ka, magiging license tayo sa RFP para magiging associate financial planner. So, if we will take this exam, maliit lang po ang babayaran natin kasi meron tayong exclusive discount, 'di ba? Kung abroad ka, 2.5 lang, 'di ba? Kung IMG member tayo, or 1.5 kung nasa Pilipinas tayo. Laki ng maititipid natin, and it will pwede nating ikakibat ito sa ating pangalan, 'di ba? Kung doktor ka na or teacher ka na, so magiging yan, kung ako Grace Marie dash comma then AFP at kung ano-ano pa yung meron ako, 'di ba? So isang karangalan din na meron kanyan. Next is access to life products and services. So ano po ba itong mga life products and services na to? Isa na dito is yung ating 100,000 na may accident insurance from Manila Bankers. Kasama po yan sa ating membership benefits. Okay? So tumataas po yan ng 200 or to 300 depending on your level or yung rank mo dito sa ating IMG company. And the next one is our Fidelity Life which is our micro insurance which worth 50,000 pesos. So, ang gagawin po natin para ma-avail po natin itong micro life insurance na ito is we just have to pay a one-time 500 pesos. Okay?
So magbayad lang tayo ng 500 pesos at meron na tayong 50,000 pesos na life insurance at the age of 60 years old being a member ng ating IMG. And the next one is our Everest Memorial Services. So kung sakali mang mawala tayo sa mundong ibabaw, hindi na mag-aalala ang ating mga pamilya, hindi na sila magpapanik kung ano ang dapat nilang gawin kasi meron na tayong funeral planner, and that is Everest Memorial Services. And of course, we have our access to health products and services, which is the first one is our IMG Vision Care from De Los Rios Optical Clinic. So, kung tayo po ay may problema sa ating mga mata, then sa ating IMG Vision Care, free na po ang ating pagpa-check up at libreng dala up to 2 eyeglasses frame, okay, para po sa ating mga IMG members. And of course, bayaran na lang natin yung lens. So, ibig sabihin, malaki na ang maititipid natin pag IMG member ka sa ating mga eyeglasses pa lamang. And also, of course, we have our free unlimited consultation sa ating Kaiser Medical Center. Unlimited po yan. Ibig sabihin, kahit araw-araw ka andon, magpapa-consult ka, wala kang babayaran. So, it's a one-to-sawa medical consultation sa ating Kaiser Clinic, okay? And next one, our Kaiser Medical Center Discounted Medical Services. Ibig sabihin, at sa so magpa-check up, magka-consultation, then dalhin natin sila sa ating Kaiser Medical Center, and you being IMG member, pwede pong magkaroon ng discount ang ating mahal sa buhay na magpapa-check up. Okay? And the next one is access to our ozone. So may yung Becquebel, AV, or any kinds of companies na nagbibigay ng ganitong klaseng experience, then mayroon din tayong ozone sa ating IMG company. So ozone, kung gusto niyo magpa-relax or magpa-inject ng kung ano-ano, ozone lang po ang katapat niyan. Tayo po bilang IMG members, meron tayong exclusive discount from partner sa atin. And the next one is access to retirement or products. Lagi na sinasabi sa ating Solid Financial Foundation, and the top of it is the investment. Palubuhin natin ang ating mga investment in that manner. Diba? Pwede kang makapag-invest sa mutual funds. And remember, mutual funds dito sa IMG is zero load interest forever. Ibig sabihin, kung walang forever ka sa ating mutual fund, diba? Wala na po tayong babayaran na management fee or wala na mga front fee interest. Let's say up to 3.5% na kukunan nila sa iyong investment, hindi na po nila kukunin yon. Ibig sabihin, kung magkano ang amount na gusto sa ating mutual fund, that will be the same exact amount na mailalagay sa iyong mutual fund investment. And that is forever. Basta meron kang account sa kanila, forever mong mai-enjoy yan. Kaya ang laki sa niya, tayo ay nag-mutual fund. Okay? And remember po, ang ating mutual fund partner is Rampbeer. And there is ang mga mutual funds, Soldivo, Atram, Sun Life, di ba? So, ang dami po nating choices sa mutual funds na yan. So, let's diversify our investment. Bakit kailangan nating i-diversify? Para in case na may masunog na isa, hindi masusunog lahat ng mga pera mo or hindi mawawala lahat ng pera mo. So, importante na we diversify our investments. And hindi lang po yon, sa ating healthcare provider din, sa ating service na lahat ng, di ba? That you can also earn some commission as long as you already own your own Kaiser din dito sa ating IMG. And most 18 sa ating Manila bankers, you can offer this as well sa iyong mga kasamahan or sa iyong mga kaibigan or anyone na interested to invest into life insurance. And through that, we can also such being an IMG member. And what else? We can also do my trade din tayo. Pwede tayong mag-invest sa my trade. So mag-bili ng mga stocks to do direct trading, di ba? My trade is our partner for that.
And of course, before doing my trade or doing that trading, you need to get educated by doing this kasi napaka high risk ng direct investing kung hindi pa po kayo kabisado or wala pa po kayong sapat na kaalaman doing this kind of investment. Kaya importante sa atin dito sa IMG, before we invest, we need to know what we are investing, where we are investing, okay? And of course, heaven and earth of infinity. So if you are deciding to invest in a memorial lots sa ating heaven of infinity sa Batangas, which the appreciation ng presyo ng memorial lots is tumataas yan up to 2,000 sa taon. So, ang laki ng potential na kikita ka talaga pag meron kang investment sa mga memorial lots, di ba? So, this is also about investments kung trip nyo pong mag-invest sa ganyan klaseng investment. So, from these kinds of invest pa lang po, ang dami na natin po gawa sa ating mga savings, sa ating mga kinikita. Madadiversify na natin yung mga kita. And of course, meron din tayo dito, di ba? Sana ba nakalagay yung ating estates, real estates din. So, pwede rin tayo mag-ina real estates. So, from our real estates, meron po tayong SM. Okay? Yan. Andito pala siya sa number 8. Okay, let's move to number 7 first. Discount on various financial products and services. So, Palawan is our newly partner dito sa IMG. Kung gusto niyo pong dala sa Palawan, in your payment sa ating mga IMG services, then use Palawan kasi po mababa po ang presyo na ibibigay sa iyo as our exclusive benefit from Palawan. And of course, sa ating mga non-life insurance, it's very important na marami tayong mga non-life insurance provider, kasi mga sasakyan natin, mga bahay or properties or anything na gusto natin ipa-insured, as long as it's a non-life, then marami tayong partners na pwede mag-offer sa atin ng mga discounts. Kaya mag-email lang po tayo sa ating support, sa ating IMG para po matulungan tayo for these kinds of insurances. And discount from real estate companies which will become a part of our investment. Meron tayong SMDC, that's SM Development. Meron tayong Ayala, which is one of the biggest development companies in the Philippines, and the MCI. So from these three companies, pwede na po tayong makabili ng iba't ibang klaseng estates, real estates that will be added into our assets, di ba? And then if you do that, ang laki rin ng may matitipid din tayo sa ating real mga estates na ito pag kinuha natin ito sa ating mga provider o sa ating mga partners, like up to 2%. So malaking bagay po 'yon, di ba? So or kung may ibang tao ang gusto kumuha nito sa iyo, mga kaibigan mo, then kikita ka. It will become your commission. And of course, our discounts on our extended education. Bakit extended? Kasi itong to, they will also empower us of different kinds of education that we need in our business for our personal use. Like si Hilario, for our books, and then for our mga foreclosure na mga properties. So if you want to enroll sa kanilang mga courses, then magtanong-tanong lang po tayo sa ating IMG IMG, 'di ba? Mga tao sa IMG or sa support kung meron silang mga courses na ginagawa at the moment. And then being as an IMG member, meron tayong mga discount from them. And also, the 10th one is for asset preservation services through APS IMAX. So, ito po yung mga last will natin. Kung gusto natin incorporation ng ating mga businesses, then we will have an exclusive discount from APS. Okay? And the 11th one is save money on cars. So, kung gusto po natin bumili ng sasakyan or may mga kilala kung gusto bumili ng sasakyan, as long as it is a brand new, then we will have a massive discount, di ba? From IMG, di ba? So from IMG Auto Program, so what we need to do is just to email our support and ask them a quotation of any car that you want or you prefer, then you will have the quotations and the discounts that you can have from those services. Kaya ang ganda po. So meron po nga dito nabasa ko before,
bumili siya ng car through IMG, naka-discount po siya ng 75,000 pesos. Imagine pesos discount, di ba? Wala po, kundi sa IMG lang meron yan. Kaya let's di ba, let's enjoy this kind of discounts kasi hindi po ito nakukuha sa kung saan-saan lang, di ba? So, and of course, this one is hindi mo na kailangan ng mga broker or ng mga agent, kundi ikaw na mismo. You will go straight direct to those auto shops, diba, with the help of IMG. And 12 is build a business in financial industry. Ito yung isa sa pinaka-paborito ko personally, negosyo. Diba tayong lahat gusto natin magkaroon ng negosyo? If we will build a physical business in the Philippines, magkano po ba ang capital na kailangan mong i-put up? Diba? If you've tried building a business in the Philippines, magkano ang capital mo? Did it work well? Diba? Gumagana pa ba? Or is it still working up to the moment? Kung hindi po, ganun po talaga, wala tayong magagawa doon. Pero kung meron ka na ngayon at gumagana din, well done. Pero kung wala ka pa pong business o gusto mong magdagdag ng business, why not consider IMG? Diba? IMG company as your business. Ito po ang ginagawa natin. Bakit? Kasi in this company, it's a financial industry. It talks about money and we can earn a lot of money by doing the business. So in here, we can own our own business. We be financial educator. We can own our time. We can do it online. Hindi na kailangan pang lumabas ka at makipag-meet ka sa ibang tao. Kundi online lang, sapat na, di ba? Help families. We can help families in here kasi once you educate Filipino families or anyone dito sa ating business, then there's a possibility that you will change their lifestyle as well. And eventually it will help them to have a financial assurance or financial freedom in the future as well, like you, di ba? Achieve the income you want. So, nasa sayo na po dito sa business na ito kung gaano ka kasipag at gaano ka ka-determined, di ba? If you are really determined and eager, you will achieve more than what you deserve, di ba? And become debt-free. Kung may negosyo po tayo na gumagana, nakakatulong ito para makakabayad tayo ng ating mga utang at matigilan na rin po nating mangutang, di ba? So, yun ang kagandahan ng ating negosyo sa IMG. Alam niyo po ba kung you are planning to franchise a company, let's say for example, you are planning mag-franchise ka ng Mr. Donut, di ba? Kung mag-franchise ka ng Mr. Donut o ng Jollibee, ano po bang binabayad mo? Ano ang purpose ng pagbayad mo, di ba, sa franchise na yan? You pay for that franchise dahil sa sistema ng company. Bakit ba umuunlad ang Jollibee, di ba? Dahil sa sistema ng Jollibee, hindi po dahil lang sa kanilang spaghetti or hindi lang po dahil sa kanilang Yum Burger, kundi dahil sa sistema ng Jollibee. Yun din po ang ginagawa natin dito sa IMG. We become a member in IMG kasi binibili natin in a way of saying yung sistema ng IMG which is already been working, proven and tested for the last 18 years. And gusto po natin na yung sistema na yan is ma-acquire natin, makuha natin, magamit natin for our own benefits. Kaya yun po ang negosyo natin sa IMG. IMG as the company itself will acknowledge our hardships, di ba? Yung ginagawa nating pagpupursige. So we can perhaps travel the world, di ba? Like next year, they are coming here in the UK. And I hope marami ako makikitang taga-B1, di ba, dito sa UK. And I can't wait any longer for that, di ba? I'm so excited na makita kayong lahat dito sa UK. And we can have free cruises or conventions. And of course, we can be recognized in a world-class way. Like we'll be given rings sa ating mga millionaire earner, di ba? And we can have pins sa ating mga different kinds of level, rank, watch, Rolex watch. It is a Rolex watch and it is personalized, di ba? For IMG alone. And car. Yung car po na binibigay dito sa IMG like this year, the company has given 4 cars sa ating mga karapat dapat natatanggap nito. And this car is fully paid po, ha? Hindi po ito in-house na car na kung saan
yung ano lang, yung tawag nito, yung percentage lang or 10% lang ang binayaran ng IMG and then the rest ng 90% is yung mismong tao na magbabayad. Hindi po. Itong mga sasakyan na ito is full paid na ibinigay sa mga tao from IMG. And it is full tank, okay? And with insurance. Kaya po wala nang iisipin ang tumatanggap na ito, alright? So, of course, ang kagandahan din po, pag nasa negosyo tayo, meron tayong free short-term HMO coverage sa ating mga MDs, SMDs, and UP. Diba, ang ganda nito pag meron tayong free HMO, short-term HMO coverage kasi yung ating long-term protection or healthcare protection sa Kaiser, hindi na po natin ito magagamit. So matitipid po natin ito para lang talaga sa ating long-term healthcare. Kung meron tayong short-term healthcare sa ating business. So napakagandang bagay na magkaroon para po mas makapag-save tayo at mas talagang masustain natin ang ating long-term healthcare para sa ating retirement period. Alright, so as all the sum up of our benefits in IMG, para po tayong one-stop shop, para tayong SM, we've got it all here for you. Hindi mo na kailangan lumabas pa, okay? Kasi andito na lahat ng iyong kailangan sa iyong mga financial needs, okay? So meron ka ng non-life insurance, meron ka ng life insurance, mga investment vehicles, mga healthcare insurance, and so on and so forth. Kaya ang sarap mag-gain ka IMG. With all these powerful benefits, what we can do now is just to take action. And how we should take action? First is we need to have a financial check-up, okay? Para malaman natin kung saang estado na po ba tayo ng ating financial needs or ano bang problema sa atin, bakit hindi tayo makapag-build up ng ating mga finances. And the next one is to become a lifetime member. Kasi po ang kagandahan sa ating lifetime member, ma-access mo na at makakaroon ka ng benefits or exclusive benefits sa lahat ng mga nabanggit natin sa ating previous slides, di ba? Magkano po ba ang ating membership dito sa IMG? 5,500 lang po pag ikaw ay nasa Pilipinas. And 9,000, mostly 9,060 pesos po pag nasa abroad ka. And if you've been given an offer page ng mga kakilala mo na nag-invite sa'yo, doon mo makikita kung magkano ang equivalent ito sa currency kung saang bansa ka ngayon, okay? And remember po, sa membership fee na yan, na 5,500 or 9,060 pesos, 1,000 pesos from that will become your initial investment sa ating Soldivo Strategic Mutual Fund. Ibig sabihin, may pauna ka ng investment sa iyong mutual fund. Ibig sabihin pala, less na. Nagiging less pa lang ang ating membership fee, di ba? Kagaling, kay ganda ng IMG dahil inisit niya na agad na bigyan ka ng panimulang investment sa iyong mutual fund. And tayo na lang po ang bahalang magdagdag nito or kung gusto mo pang kumuha pa ng iba pang klaseng mutual fund companies. And start building a solid financial foundation. So, napag-aralan na po natin yan from our previous slides. And I hope and I pray na religiously po is magawan po natin ng action ang building our solid financial foundation, di ba? Your actions now will determine your future. Totoo po ito. Kung ano po yung ginagawa natin ngayon sa ating buhay, sa ating finances, yan po ang mag-determine, yan po ang magiging end up ng ating hinaharap, di ba? So, if you work so hard right now, after so many years, we don't want to question ourselves during our golden age kung saan napupunta yung ating mga pera. In order for this na magiging natin to or ma-prevent natin to, then let's take action now which will be beneficial for our future, di ba? Okay, so what is our future financial goal? Ano po ba ang mga plano natin? And I want to take you back to this one, di ba? Gusto kong ibalik kayo dito. Ano po ba ang mga financial goals natin? May plano po ba tayo sa ating pamilya sa hinaharap? Kung meron po, then make it as your motivation, make it as your encouragement to really pursue and endure, di ba? No matter how rough, no matter the circumstances and uncertainties in life, you just have to focus on that goal, and your aim is to reach and achieve that goal of yours for yourself and your family.
take action now. Secure your future, our future, di ba? We will always have excuses and not to save or not to or to invest, di ba? Nating excuses. Pero no matter what our excuses, there is one thing that for sure will happen. We are going to get old every year. Every other year, tumatanda po tayo. And no matter what our excuses, kung may mga anak tayo, they will grow old as well and they will enter college. They will need our monetary services, di ba? Kailangan nila ng pera. And if we will not be able to prepare for that time, di ba? Makawawa ang ating mga anak and they will suffer from it, di ba? And no matter what our excuses, we will eventually retire and stop making income. Kaya ngayon pa lamang po, we need to be prepared. We need to set goals. We need to make sure that these goals will become achievable in years to come. And for these kinds of situations, hindi po ito magiging emergency kasi pinaghahandaan mo na ngayon pa lang, di ba? So, if we are born poor po, hindi po natin kasalanan yan. To be honest, huwag po natin sisihin ang ating mga magulang kung hindi po tayo pinanganak ng mayaman. Kasi God has always a plan and a purpose bakit tayo pinanganak sa kanya-kanya nating mga pamilya. Tama po, di ba? However, kung gaano ka man ka misfortunate ngayon na meron kang education na nakukuha or nalalaman, then make it as your stepping stone for you to earn and invest and eventually in the future, marireach mo yung goal mo para hindi po tayo mamamatay na nahirap pa rin sa buhay. So if we die poor, then it's our mistake already. Kasi lalo na pag we are already financially educated. Let's make an action sa lahat ng ating mga natututunan. Tama po, di ba? So let's become a good steward sa lahat ng mga blessings na pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Lahat po yan, once na binigyan natin yan ng value at mabigyan natin yan ng ma-improve natin yan, ma-accumulate natin yan, di ba? Ma-compound natin lahat ng mga blessings na yan, then for sure God will bless us more than what we deserve. So thank you so much for your time. I hope you learned a lot and God bless everyone. Good night. Yan, congratulations po, our Marketing Director, Tita Grace Labajo. Go ahead, Tita Grace, and facilitate po. Thank you so much once again. So yes, we can cater our